everyone, my name is Anna Kawaguchi here in Japan. Ito na kay UH. UH, kiss ku dasai. Arigato. Guys, tutti mo. Mahal. $12,000.
からね。はい。でも OK。Masarap yung Tagalog. Saya, lami, lami. Saya guys, lami kayo. Lami kayo. Dapat Lami kayo. Sarap. High blood ang laban nito. Sa taka mo na. Dito at sa Hakalo. Oishi. Yan, yung malaki dapat.